Siya, sanda ka na mag-vlog? Ha? Sanda ka na mag-vlog? Kamusta tulog mo? Yeah, saan tulog mo? Kamusta tulog mo? Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Whoop! Yun. Vlog na naman tayo ulit tungkol sa amin. At kung napapansin nyo, naka-the veggie kid kaming dalawa. At si SS, pulis pa din. Lagi yung pulis yan eh. Bale, itong veggie kid na to, hindi ko maalala kung 2017 ko to binili. Binili ko to para sa sarili ko. Tapos sa kanya, niregalo niya. Niregalo ng kapatid ko, mga kapatid ko. Oo. Tapos nagulat na lang kami nung nagkakilala kami. Parehas kami merong gantong shirt. Yun lang naman ng ano nun. Okay, tapos na itong vlog na to. Hindi, ganito na lang. I-discuss na namin yung 5 sa mga paboritong gamit namin na ginagamit dito sa bahay. At siguro bibigyan na rin namin dahilan kung bakit. Kailangan may magbabantay kasi kaya pa isa-isa lang, mahal. Siguro, mauna ka na. Okay, hindi mauna ako. Bye-bye. Dito muna kami sa room. Tuloy-tuloy lang ba to? Oo, dito lang kami sa room. Ano ko post ko na. Sige. Hindi, dali mo doon. Sige. Dito lang kami sa room. Vlogger! Naksanay. First, ang una kong napili sa mga bagay na ano ba yun? Mga paborito at parang may kahulugan. Yeah, may kahulugan. May kahulugan. Is the blender. Bakit blender? Ito kasi yung lagi namin ginagamit dito. Napaka-importante ng smoothie sa amin. Every morning dapat. Parang yun yung parang Gising. Papa-boost ng aming Almusal. Almusal namin. Yun nga, pag wala kaming smoothies, parang feeling namin parang nangihina kami sa buong araw. And madali kaming magutom pag walang smoothies. Kaya kailangan namin ng blender for our smoothies. Kaya pinaka-importante at top 1 ko. Okay, so next. Ang napili ko ay ang pangalawa ay coffee maker. Bakit coffee maker? Kasi first, coffee lover ako. And parang hindi mawawala yung parang hindi ko mawawala sa ano ko pag sistema ko ang kape. Kaya parang hindi ko talaga siya makakat. Kahit medyo parang hindi siya, parang medyo parang masama siya sa katawan. Tama ba yun? Masama ba yun sa health ang kape? Pag lagi, diba? Kaya yun. Kaya coffee maker yung napili ko. Diba? Ayun nga. And tsaka importante yung coffee maker sa akin. Regalo yan ni Mahal sa akin eh. Yun lang. May dagdag pa ba ako dun? Ano pa ba? Naging naging barista na din ako minsan. Kaya parang yun nga, parang gusto kong parang i-explore pa yung sarili ko sa coffee making, mga ganun. Kaya siguro soon, hindi lang coffee maker yung nandyan. Baka marami pang mga ibang equipments or for parang brewing methods. Yung mga ganun. Yun lang. And the third is, puro nasa kusina eh. Naman naman pag nanay. Ito. Ta-dan! The pressure cooker. Without pressure. With pressure cooker. Bakit pressure cooker?
Bakit pressure cooker? Kasi mas madali akong nakakaluto pag gamit ang pressure cooker. Parang kunwari, pag kaming dalawa lang ni Asayas ang naiwan dito sa bahay, madali kong matapos yung gawain, madali akong makapagluto, tapos parang preparation na lang ang gagawin ko. Tapos hulog mo lang dyan, mga sabihin natin 6 minutes, luto na. Kaya para sa akin, helpful ito para sa akin. Yun, lalo dito sa kusina, pag nagluluto. And, yun lang, madaling maluto yung yung food, pag pressure cooker yung gamit. Kaya napaka-importante nito sa akin. Naliles yung time. Ayan. And then, the fourth is, ito, nasa likod ko. Tawag dito, Mal? Stationary bike. Ayan. I will show you how to use this stationary bike. Parang dito, tapos ganyan ka lang. Kunwari, tulog si Asayas. Yan. 10 to 15 minutes lang, hindi nakapag-exercise ka na, di ba? Tsaka hindi siya maingay. Yan. Yan. Wow! Kaya, kunwari, walang ginagawa o may free time ako, exercise, stationary bike. Magandang investment din yan. And lastly, ang ukulele. Bakit ukulele? Bakit ukulele? Kasi naisip ko, kaya ito yung isa sa mga napili ko. Kasi, kunwari, walang TV, o walang kuryente. Tapos, naiwan kami ni Asayas dito. At least, meron pa rin siyang mapapakinggan. Makakantahan ko siya, hindi ako maboboard. Hindi kami maboboard. Diba? At least, diba? Ayun. Magandang ukulele. Tsaka ano siya. Tawag dito. Madali lang siyang bitbitin. Hindi gaya ng gitara na mabigat. Yun. Diba? Yun lang. And music lover kasi kami. Kaya yun yung 5 ano ba yun, Mal? 5 things? Paboritong gamit sa bahay. Yun yung 5 paboritong gamit sa bahay. Paborito kong gamit sa bahay. Yun lang. Thank you. Ayan Pinasa niya na sa akin. Nag-aaway daw kami yan. Ikaw naman kaya Sayas. Okay na. Naglalaroan yung cup nung camera. Napansin ko lang minsan bagong ligo tayo. Minsan hindi tayo mukhang naligo. Game! Ito naman yung top 5 na gamit na paborito ko sa bahay. More on physical naman Sige, sa tingin ko, wala naman siya sa kung ano yung nauna huli. Pero, ang top 5 ko dito sa bahay, itong Anchor na speaker kasi regalo to nung tatay ni Wanda sa amin. And, mahilig ako sa music. Yan. Tapos, Bluetooth speaker siya na malakas yung music. At, pangalawa, itong foam roller. Ginagamit ko siya pag masakit yung likod ko. Papakita ko kung paano ko ginagamit. Hindi. Pakita ko na rin yung pangatlo. Ang pangatlo, itong yoga mat. Itong yoga mat kasi, mapapansin nyo, ito lang upuan namin. Yan lang upuan namin. Monoblock, dalawa lang. Para sa computer pa. Tapos sa side kami kumakain, side kami na tutulog.
Parang yung foam namin manipis lang eh. Tapos yoga mat na yun. Tapos yung kwarto namin panay yoga mat yun, bo. Para pag siya sayas, natumba, hindi siya agad ma-direkta. Yoga mat na I think 10 cm to eh. Yoga mat na more or less 10 cm yung thick. Tapos combination siya ng foam roller. So ganito ko siya ginagamit pag masakit yung likod ko. Gamit ko na siya bilang warm-up exercise para sa sunod na favorite ko, yung pang-apat. Ito. Kettlebell. Na 12 kilograms. Bale, itong kettlebell, ginagamit ko siya sa exercise ko. Ngayon, may taba-taba na ako eh. Pero, ginagamit ko siya everyday dati. Ngayon, halos every other day na lang nag-exercise ako. At least meron. Kettlebell kasi parang pwede siya sa chest, shoulder, squats, anything na mas flexible siya sa akin. Mas pwede ko siyang gamitin sa kahit anong routine. Kaya kettlebell yung sunod. So natapos na tayo ng pang-apat. Ito yung pang-lima sa pinaka-paborito ko kasi tingin ko I cannot live without this. Itong blender. Hindi ko kayang wala yung blender kasi everyday nga, ito na sabi ni Mal, everyday nga, nag-i-smoothies kami. Part ng life namin yung pag-i-smoothies at ito ang buhay namin dito sa Baguio. Kasi, puproduce kami ng mga fruits and vegetable, tapos blend. Tapos pagkain niya sa Yas, pagkain ko, pagkain ni Mal. Ito yung ito yung pang-lima. Pero tingin ko ito yung pinaka-importante ko. Yun, tapos ko na yung limang pinaka-importanteng bagay at paborito sa, hindi yung pinaka-importante, pero paborito kong bagay sa bahay. At tapos ang aming taglima. Paborito ba? Hindi naman paborito. Parang, Papalitan ko, joke lang. ano ba yung isa, TV? Kaya sayas yung TV. Kasi, at malulobot na tong camera, hahabol pa to para sa outro. Mahal. Live love, love life. And pure happiness. Tingin ko hanggang dito lang kasi para sa amin lang. Personal na to. Next time ulit. See you.